Loves, ikaon man tani. Uy, diyan lagi lang sa mga baran ng tanan. Tubig, kuryente, ug ang wifi. Rosa. Yan. Wan ka pa tayo nagpahiyad sa. Mao gani, maikog na napunta sa maningila kada buwan na lang dyan ani din hina. Karon, wag sila madara kay wala siya kwarta diri dyan. Problema na dating gawi. Oh, basta ha, ikay bahala ha. Dating bahala. gawin po, ikay bahala ha. Banday lang dyan ka. Di ba ka nga? Anak ba na aman ta dire? Basta ha niya ha, all out acting ha. Ay, sus, ako pa. Murag nando po ba? Oh, bantay dito ha. Oh, sige, sige. Uy, ako din mo. Siksiha, ganyan nyo. Taga-abot na to dahil. Pertigin nyo yung mga siksiha ba? Excuse me, Hindi maningil kita sa mag-abot sa tumuhon. maningil sa parehas man ta maningil. So unsa man inyo? Mingil na saan mo? Kalaki na to, no? Ikaw unsa na imo? Maningil sa ko. Tubig, Imo ha, gani. wifi. Ah, Ato laging buwan diri ko wag akong kabayad. Parehas te. Ha? parehas ta. Nga maningil mo. Oo. Muna ko ninyo. Sugko. Sulod sa po. Ayo! Ma'am! Ayo! Ano ba to? Naan lagi ng ayo. Hindi ako nang bima pa. Ma'am, sir, Ma'am, maningil ko sa tubig. Maningil ko sa wifi, ma'am, sir. kurente ko. Ang tulog siya, tagdumay pag ang tulog. Isa ko matalimanan. Mag-uwi-uwi ka. Ayaw, di ma. Pero kamu tadi uwi-uwi gigi. Tingnan mo. Pus ka, pus ka. Asa mo na yung kwarta pang bayas kuryente yung tubig? Nasa sa wifi, ha? Itigaan ko ng babae mo na. Gapon! Sus, nasa lang away-away lagi. Sa hapon, huwag kayo gihatag, di man eh. Hubog ka kahapon. Kung di ka mo bayan, balik-balik ka ng gusok mo. Away-away. Oh, may buong nagaan naman ka ng ilang style. Uy, away. Nagari na to, away. Lumang tugtugi na yan. Swap ang gusot ang mabali-bali. Makaya ni mong gunogon to. Makaya ni mo. Kaya kayo! Ikaw pa! Hindi ako. Wala man ng lakaw. Sige, more. Sige. Ano kami ang ginagawa? Wala gamit ang... Wala lang mo ng gamit. Anong hagis mo? Manghagis ka? Ayaw, di ma. Sige, manghagis. Huwag mo tagpaglamay ng mga gamit na ganyan. Ano mga pinggan, kutsara, baso, dito. Yapil na ganun. Ma'am, bayad lang yung taon mo, ma'am. Tagalog. Ma'am, paliho ko sa kong wifi, ma'am. Bayad na, ma'am. Kurente, ma'am, kurente. Oh, sige, ako. Pagkabula ko. Eh, tikon siya. Wala nga lagi. Ay, kung natawag. Sige, Pinoy lang po. Ay, ang ino na lang. Sige. Saan kayo ka mo bayan? Ha? Asa kwarta? Gusto juga ko na to. Sumpagod, ha? Ipatay na yung asawa. Ako iba. Gawa. Nagkwarta. Bali-bali mo. Ano akong bulsa. Sak makapon ka. Delikado na kinaba. Hindi ako mo rin taningin. Uy, Abot yun, uy. Lahat ng problema. Hindi ka juga ba ta? taningin mo ba? Doon mo. No, wala siya kunin mo permanent. Oh, hindi ka. Ano sa sila, sir? Asa mo? Di ang guro ko maningin. Sunod na lang. Sakit pa sa kinigin mo. Sakit mo ba? Actually, masakit mo. Sakit kasi dili na sila mag-away na sa lakas. Malabing nila, di ba? Manang kasama mag-away na. Upman. Dituok niya ka ng bagyo. Sa panang ka ng kuka. Nang ito kasama. O yan ang sa kanya sa lagi tamlakan. Muli na ako mamino sa takil kasi mauki na sila. Adyo, kasi ako na. Manghagis. Hindi juga mo bayan, ha? Gaya! Dali mo ginawa! Mauwaw na ko, ha? Magsige, balik-balik na maningil. Magusto ka manghagis mo. Mauwa na lang ko sa mga naningil! Gastador kay ka, ha? Kani mga gamit. Ako ni palamay, ha? Pasalita ka nila! Ano ba? Ikaw na lang nagtrabaho! Dapat tugan, ha? Ayaw, di ma. Dapat ikutin ako. Ako silabay sa
Kenapa? Kenapa? Nah, effective. Ito, anak ni Bright.